Sabihin mo na, wala naman ang puso mo. Dalawa na, lalakad na. Hindi tayo pwede. Ano ka, papakamatay? Target locked. Sabihin mo na, wala naman ang puso mo. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Lalabas lang yung nakakot ko na. Ang gadaling ito eh. Ano, I don't. Another one. Sabihin mo na, wala naman ang puso mo.